Patuloy ang pag-uusad ng 4.76 kilometers na Samal Island-Davao City Connector o SIDC project na pinangunahan ng Department of Public Works and Highways. Ayon sa DPWH, umabot na sa 11.87% ang physical accomplishment ng proyekto. Nalayong matapos sa September 2028. Sa isinagawang inspeksyon ng DPWH, ipinaliwanag ang paggawa sa Pakiputan Strait at sa mga land viaduct habang tinututukan din ang kaligtasan ng mga manggagawa at mga dumadaang barko sa paligid ng mga aktibong marine traffic areas. Ang proyekto na nagkakahalaga ng 23.52 billion pesos ay pinondohan ng Official Development Assistance kung saan kasama na rito ang isang 4-lane extra-dosed bridge, ramps, roundabouts at marine and land viaducts.